Ano po ma-extinguish o mawala yung co-ownership, Kuya Mark? Ang co-ownership mawala, number one, mm. judicial, meaning dadaan sa court, judicial, or extrajudicial, yun, nagkasundo kayo, pipirma kayo, judicial or extrajudicial partition. Kung paghati-hatian ninyo ang property, nagkasundo kayo magkapatid, magpirmahan kayo ng extrajudicial settlement, yun, wala ng co-ownership. Or kung hindi kayo magkasundo, dadaan sa court, the court decides, based sa law and evidence, paano yung paghati-hatian ng property, yan, yun ang tinatawag na judicial settlement of the estate. Yun yung number one. So, in that case, mawala ng co-ownership. Second, mawala ang pa ang lupa. O yung building, for example, ng building na sunog. Yan, yeah, wala ng co-ownership kasi nawala na yung property. Third, yung merger. For example, one co-owner, binili, binili, niya yung shares ng other co-owners. Kasi siya yung pinakamayaman, yung ibang mga kapatid. So, binayaran niya, binabuy back niya, binayaran niya yung shares ng ibang kapatid. So, in that case, maging magiging, hindi na matawag na co-ownership kasi binayaran niya ang share ng ibang kapatid. So, extinguishment yan ng co-ownership. Or for example, expropriation, kunin ng gobyerno yung property. So, in that case, mawala na yung co-ownership.